Magandang araw, grade 10. Ngayon ay pag-uusapan natin ang aralin 4, ang pagbibinyag sa Savika. Ito ay isang epikong Slovenian. Simulan natin. May mga detalye ka bang nalalaman ukol sa iyong binyag o bautismo? Magtanong sa iyong magulang o balikan ng ilang dokumento at larawan tungkol sa mahalagang bahaging ito ng iyong buhay at sagutin ang ilang tanong ukol dito. Kukumbinsihin o gaganyakin mo ang mga tao lalo na ang mga kabataang tulad mo upang basahin, tangkilikin at palaganapin nila ang mga epiko. Kukumbinsihin o gaganyakin mo ang mga tao lalo na ang mga kabataang tulad mo upang basahin, tangkilikin at palaganapin nila ang mga epiko. Natutukoy ang mga bahaging napapanood na tiyakang nagpapakita ng ugnayan ng mga tauhan sa pwersa ng kalikasan. Ang isa pa sa mga katangian ng epiko ay ang pagkakaroon ng mga tauhan nito ng matibay na ugnayan sa iba pang nilalang at sa pwersa ng kalikasan. Ngayon ay pag-usapan muna natin ang kasanayang pangwika. Makinig kayo sa akin. May iba't ibang hakbang sa pagbibinyaga o pagbabautismo sa iba't ibang sekta o relihiyon. Madalas, lalo na sa relihiyong katoliko, sanggol pa lang ay isinasagawa na ang pagbibinyag. Gayunpaman, ng pagkakataon ding may edad o adult na ang tao taong gustong magpabinyag. Sa ganitong pagkakataon, sinusunod ang mga hakbang na tinatawag na RI or RCIA o Right of Christian Initiation for Adults na mababasa natin sa inyong aklat. Una riyan, pumili ng simbahan kung saan ka makakadalo ng madalas sa misa. Makabubuti kung dumalo ka sa hindi isang simbahan lang upang mapili mo kung saan kahigit na magiging komportable. Pangalawa, makipag-ugnayan sa opisina ng parokya at banggitin ang kagustuhan mong magpa-convert o magpabinyag. Sunod na isagawa ang mga proseso ng RCIA o Right of Christian Initiation for Adults. May apat na hakbang para dito na tinatawag na Pre-Catechumenate, Purification at Enlightenment and Mystagogy. Ang tagal na hon para sa bawat prosesong daraanan ay depende sa pangangailangan at damdamin ng magpapabinyag. at ang panghuli, magpabinyag upang maging opisyal na kasapi ng simbahan. Ngayon ay nalaman na natin na ang proseso ng pagbibinyag. Ngayon, para sa inyong gawain, buksan sa pahina 63 hanggang 66 ang inyong aklat at sagutan ang mga katanungan sa pahina 67 tungkol sa pagbibinyag sa Savika.